Hotdog. Ha? Hotdog. Hi guys! So welcome to our Cooking with Lyana! Ang gagawin natin ngayon ay mini corndog. So madali lang itong recipe na to. Maganda to para sa merienda or pwede din breakfast kasi ano na siya, tinapay na siya, saka mayroon na siyang palaman na hotdog. Hotdog! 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 Ha? Hotdog! So ang medyo kakaiba sa corndog natin, gagamitin natin siya ng mga ibang ingredients. So lalagyan natin siya ng cheese, additional flavorings, at saka lalagyan natin siya ng corn flakes cereals. So marami kaming tira kaya isasama na namin ang corn flakes cereal. So ang mga ingredients, again, flour, hotdog, cheese, ang ating melted cheese, milk, ang ating secret ingredients na corn flake cereals, and konting Sukal. no, this is salt, asin. So yan ang gusto niyang gawin. Gagawin na natin yung butter natin. Yan, Yung papa. mixture. So, flour, and lagyan ng konting salt. And then, lagyan na natin itong dinurog na corn flakes. Yan. Haluin muna. Then, unti-unti, ilagay yung ating milk. Ano tubig? Yes. Okay, haluin lang. Haluin ang haluin. Haluin ang haluin. Hanggang wala ang durug-durug. Wait lang. Eh, ay, dapat patanggal na nito. Hindi ako nagsikat. Sorry ako nga dali. Halo lang ang halo and then put some cheese. Okay, may kumain na po ng cheese. Halo-halo. Halo ng halo. Hanggang bumait. Help you. May lasa na ba yun? Okay. Want Yan. to taste it? Ay, Wait. lagyan na natin lahat ng milk, sayang. O, yeah, inumin mo. Inumin. And all of the Sarap, mami, cheese. tikman mo. And all of the cheese, lagyan na natin. Super sarap na nito. Oh, inihin mo. Simutin mo to. Sarap. Sarap. So, dapat yung butter natin ganito ang itsura po. Ayan. I-prepare naman natin ngayon ang ating hotdogs. So, kailangan nga pala natin ng sticks. What? Careful sa pagtusok ng hotdog. Yan. So, maliliit ang pot ng hotdog natin kasi nga mini corndog ang ating gagawin. Pwede. Pwede. Golden brown na, pwede na siyang alisin sa oil at lagay sa paper towel or tissue para mag-drain yung oil. Okay guys, this is our finished product, our mini corn dog with cheese and cornflakes cereal. So, titikman na ng ating cook at ng ating taster. Bravo. Thanks guys for watching! Bye.